Alright mga paps, ay na kami subong sa Courtyard by Marriott nga room. So nag-book ko di 2 ka rooms para sa amon kaya dili kami ma-celebrate sang birthday sa akon bata na si Lizzie Elizabeth Hagurin. Teenager na siya. Hooray! Yay! Yay! Duwa na nga akong teenager. Grabe no? Do kadasig lang sang chimpo. May teenager na ako. Oh, may apo na ko. Oh. Para makumpleto, dapat may ara sang ginatawag na hotel room tour. Umpisa na din sa kwartahan. So, this is the room tour. Ano nga nga room? Double occupants. Oh, okay. So, pagsuot mo sa batahan, natin ila closet. Closet na yon. Buksan mo. Oh, ha? Okay. Sliding ang ila closet. Sliding. Okay, tapos, diri sa tuo, ang CR. Sliding man. Diri ang CR. Ang espiho. Ari ang basin. Okay. Kag-ari ang shower. Shower room. Shower area. Okay, so, lon ta kadali, ha? Okay. So may blinds lang, no? Dili ka shower, oh. Kita ko may ara sila raindrop type na shower head. May ara man na muna. Okay. So ay bata. Dala na sa room ang bata. So ari ang isa ka bed, atong isa ka bed. Okay? So aring TV nila de. So, ari may petahan. Actually, connecting ni siya sa pihak. Pero, ang gingkwa namon nga room, hindi connecting dito sa pihak ng isa. Pawayway si nanay. Pero, similar lang ang room. Okay? So, we have 2 beds. Okay? Ano na di si Tita Baby sang gamay nga decoration. Happy birthday. Okay? Kaya mo, surprise ni. TV nila, pwede mahulag-hulag. Okay? Sampo na, pwede mo muna oh, pwede mo ma-adjust oh. Kung i-open mo ang blinds. Okay? Ma-shower ka no? Okay, sampo, sudlian ay. Okay? Kung gusto mo mag-shower, matanaw ka TV, may news. Oh, tapos nakibot ka sa news. Oh no! Makita mong TV di. Ha? Oh ha? See? Amazing no? Ibalik ka na ang TV, balik ang TV. Okay, balik. Hindi sa kabalo magbalik. Pamuning daw kung gusto make-up na sa Jerly, diri siya, oh. But din ginaobraya? Internet. Naka-internet siya, okay? Dasig internet nila, Jerl? Yes, dasig man. Dasig man, okay. So, we have this table and chair here. Amuning set up ya from this angle. Tapos ang amon nga view is city view of Iloilo Business Park, Iloilo Convention Center. Then sa pihak ang building na is Richmond Hotel. Okay, makita tadi ang Mega World Boulevard. Alright. So that is a quick room tour para may idea ka mo. Kapangagad si birthday girl nga maswimming tales. Oh, sa babida sa ba? Okay, maswimming ka gidya? Okay. Pero ang daw hindi ko lang nagustuhan is ang park lot nila. Hindi kalabot ang elevator dito. So, mga stairs kagid. Alright, so dire kita sa parking area mo lang. So wala ni problema, wala sila sa elevator di nga pwede magdirekta sa imong room. It's too bad. So medyo hassle lang blaho. But it's okay. Not complaining. Pero complain gid ya, no. Okay, so maagi ka gid sa stairs. Okay, tapos dili ka madretso. Okay, lapton mo naman pakadto gito sa main door sa hotel. Okay, para ma-access mo na ang elevator pakadto sa room mo. Yeah. Chill lang si Mother di oh. Nay, chill lang di anay. Tanaw ta sang balita mo. Why pa? Oh, why? Korean man na Korean, why ka man nakatanaw? Yeah. Okay, so mo nang ilang pool. Okay, dulombe mo.
promo ng pool nila, lapad, dali doon sa punta. Okay. Okay, ara sila di oh. Yung mga kabana sila di. Kabana, may bar. So, kung hindi di pandemic, damo na di naka-inom-inom. Well, that's life. Okay, takas na. Time ups. Okay, maswim ko tani. Galing kay hasta lang sila 7 o'clock. So wala na lang. Kailang-alang na. So nag-decide ako nga mag-gym na lang instead of swim. Pero hasta man alas 7 ang ila gym hours. Subong na kay pandemic. So mabuwas na lang. So nagtakas na sila. Solved na ni sila oh, mga girls. Possible. Good na ni sila yan. Nakaswim na sila. So mabalik namin sa mga rooms namon kag magkaon. Sige, mga basang sisiyo. Okay. Open sesame. Delayed. Ano na? Ha. Test kung ilang internet. So I brought my laptop here. So far so good. Dasig ang internet. As advertised. Okay, good. Wala problema sa internet. Other people. Alright, so nagatipon-tipon na kami din sa room for Lizzie's simple birthday party dito sa Courtyard by Marriott. Thank you sa sponsors ko, no? Ang sponsors ko si Ernest, si Pato, kag si Ilonggo Dad. Thank you gid sa mga sponsors. Ako lang ang sponsors ang lawas ko. Okay. So, ari na, may nagbaka lang kami sa mga gamay ng mga unhealthy foods. So, just for celebrating my teenager, my newly turned teenager daughter. Okay, let's sing. Makanta lang kita, happy birthday ha, okay? Okay, may gamay nga cake, and may pizza pie, may sushi pie, may chicken joy pie. Okay, may lace. Are you excited, Bol? Oh, okay, may problem. Wala kami gali sang push pro para isindi sa kandila. So, ano ang solusyon? App, subong. Mangita ito sang app. Mangita ito sang app nga do may kandila nga pwede huyupon. Makita na kami sang kandol nga app. Ari na ang kandol nga app. Ara siya oh. Na. Okay. Sa mula ning huyupon mula sa. Okay, makanta kita na happy birthday. Okay? Okay, Lizzie. Kano lang i-blow. Mabala ko blow. Okay, 1, 2, 3. Happy birthday, Lizzie. Happy birthday, Lizzie. Oh, gano'n ka nila, oh. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Lizzie! Oh, blow! Tuduha! Yay! Happy birthday! Happy birthday! Alright. Okay na, oh. Ay, budget ko. Abracadabra! Okay ka lang da, birthday girl? Okay. Danta ka da. Oh, yeah. Other people. Okay lang ba? Anong ginagawa mo? Kaya wala ako swimming. Hindi ba sa? Subong ka lang ka swim? Yeah. Okay, so nag-download ako sang WandaVision nga TV series kay gusto na nawon sang birthday girl. So, ari na di oh. Kagin, connect ko lang di sa TV nila. So, pwede na matanaw na dire. So, videos. Ha? Why pa? Okay, WandaVision Season 1. Okay, ari na ha. Entire season, no? Alright. Sige lang. Ari na ha. Boka.
Nin. The next day. Hey, good morning mga paps. So, nagbugtaw na kami. Early pa kami kay ma-workout kami ni Lily sa gym. Okay, si nanay nagbugtaw naman. Nag-catch siya sa iyang mass. So, check lang ko ha. Iloilo morning. Alright. Hindi na may tulog ko. I don't know for some reason. So, medyo kabugtaw-bugtaw ko. I don't know. Tsura ko. Same. Ikaw man, wala ka tulog mayo. Yes. Nga man na, gano ka? Because, alam mo, hindi kayo bago ang bed. Kapag hibig siguro. Anong hibi si Bol? Mugin na yan usually. Musta tulog mo yan? Kailang, katulog ka man. Okay, kaya kay birthday mo. Te, musta tulog mo? Ay, namin tulog ko. May tulog mo. Wow, okay. Good morning, Bol. Nagutot ka? Bago lang? Ha? Baho? Hindi. Hindi, nag-sound lang, no? Utot. Good morning. Oh, good morning. Utot liwat, utot liwat. Apo. Ma-gym kami ni, ano, ni... Sino ito maka-breakfast? Treadmill ka ba na? Treadmill, okay? Warm up lang. Just 5 minutes. Just move lang, mama-tamat lang na. Oo, plus. Kita mo dalis, ang plus. Kung tukangan mong speed, alaw i-plus lang. Ano yun? Sige pa, kung gusto nga maglasig. Okay, ito na. Grabe ka, lagan ka na YouTube ka pa. Ang spelling. Maglay matay. Okay. Alright. Oh, arat ka. Okay. Sige, watch lang anay, may vlog ha. Okay. You can do it? No, you can't? Okay, lay down, lay down. Okay. I'm gonna start with 3.75 pounds. Oops. Tapos na kami gym, workout. So, makaon naman kami. Okay, enter the dragon. That's ano? Count floor. Especially sa wala pandemic. Mayara agad. Wow. Alright. Okay, subong ang buffet style nila is gina-checklist na lang nila. Gina-checkan na lang wala ka nagkakadto to kag magkuha sang pagkaon mo. So i-serve na lang bali nila. Pandemic protocols mo na siya. Mo nang new way subong. Alright. Breakfast of champions. Apple and mango. Apple and mango. Apple juice and mango juice. Apple. Wow. Grabe ba? Waffle kag ano, pancake. Sabi mo nag-gym siya gina mo sa breakfast. Okay, ikaw na una ka na lang yan. Okay. Alright, mami. Okay, ikaw na ta, mams. Here's for... And here's mine. Tatlo kay itlog. Ikaw, hindi ka isang tomato? Dinamit sa borya? No, actually, it kind of tastes bad. Disappointment. Wow, okay. Okay, we're done. Busog na kami. So, a little more chill time before mag-check out karon. Ha? What happened? What happened? So, this time, man. What happened? Ano na to po?
Tama na. Alright mga paps, ma-check out na kami. So, ginahimos na namo na matamat na. Okay na. So, amo nang amon staycation dito sa The Courtyard by Marriott Iloilo. So, that's it. So, thank you for watching. Ilonggo Dad, out.